Hello guys! Good morning sa inyong lahat! Ito muli guys, si Visayan Daisy. Halalabas lang. Naka-day off na rin sa ilang buwan. Sa isang buwan din ako hindi nag-day off guys. Kaya miss na miss ko yung labas guys. Diba? Pero hindi tayo pwede guys magtanggal ng ano guys, ng mask at ano to 10,000 na to ngayon. Ako mahirap na kaya ayoko. Pwede ako ngayon magtanggal ng mask kung ano, kung may kakainin ako. Pero sa ngayon naglalakad si Visayan Daisy sa gitna ng kalsada habang gumagawa ng content na naman guys. Kaya hindi sana guys lalabas si Visayan guys. Kaso lang yung ano ko guys, yung CSL ko ba na ano, yung internet connection ko. Mayroon naman kaming internet connection guys sa bahay na nakakunik ang mga phone ko doon. Pero syempre pag lalabas ka, kailangan ng, hindi naman kailangan yung connection namin sa bahay. Kaya kailangan may sarili ka. Kaya yun, pang ano ko na, pang para akong ano guys, para akong aso guys sa aking maas. Parang asong binusalan na nag-uulol guys si Visayan. Ang una kong kakagatin dyan, yung kumukontra sa akin. Tsaka ano pala guys, may galab shout out dyan kasi total sikat na si Visayan. Marami na nagpapa shout out guys dyan sa Pontevedra daw guys. I-shout out ko raw sila. Shout out dyan sa aking dabarkads na laging sa inuman. Pagkatapos inuman magsugal, pagkatapos mag-iibingo kami. Ang nanay ng 3 doktor, mga muskiti doktor, Miga Lucy Ning. Wow, namimiss ko ng ating happenings Ning sa inom-inom natin. Tsaka pagkatapos nagtutungit si Miga Marjeline, tsaka si Paz. Alam ko may ginawa na kayong birthday greeting sa akin, pero hindi pa to oras para isalang ko ang inyong greetings. Kaya ano muna tayo sa inyo, shout out muna. At shout out din dyan kay Ku, kay Hana Kay, lalo na kay China May, tsaka kay Mylene at GC, tsaka mga kaapu-apuhan dyan ni Visayan. Kasi matanda na guys si Visayan, kaya marami ng apo. Natatawa nga ako, shout out pala dyan kay Gigi Salt. Kasi na hindi niya sagot yung tanong ko. Sabi doon sa tutuktuin kong pala, sabi ko ilang taon na si Visayan. Sabi niya sa akin guys 45 daw. Yun, kaya hindi niya nasagot guys. Hindi niya alam na 4 na taon na lang senior citizen na si Visayan guys. Kaya tawa ko ng tawa kay Gigi Salt. Diba Gigi, dumdumuguro bata, pati kulang na si Visayan. 56 na ako Gigi Salt. Nigalab shout out dyan sa mga taga Bacolod, mga Dikinya family, mga kamag-anakan ni LC, lalo na kay LC Dikinya. Saglit muna guys at tinitingnan na Manila ako. Nakakahiya na naglalakad ako, siging ano ko, siging salita ko, nakatingin sila tapos nagbibideo. Tigil muna guys. Tingnan nyo guys ang suot ni Visayan guys, pang 7 degrees. Pero ano lang guys, 13 degrees lang, pero sinuot ko ang pang 7 degrees ko. Mahirap na, pero ano na raw mamaya iinit na, magiging 17 to 18 to 19 na siya. Itong umaga lang ngayon 13. Pero ano na mamaya siyempre mamaya pag init nito may pampalit dito si Visayan guys sa bag ko naman. Kasi ang suot ko lang sando, tapos t-shirt, saka ito. Diba? Saka hindi naman halata guys na makapal talaga itong aking pang 7 degrees. Kasi ito nga nagustuhan ko dito kasi manipis lang siya pero mainit. Kayang anuhan ng init sa katawan mo. Kaya nga kahapon si ma'am dali ko to
si ma'am kahapon, paalis kami, nagpunta kami kahapon ng ospital sa umaga. Sabi niya, sabi ko, Daisy, sabi niya, Daisy, dagdagan mo yung damit mo. Kasi malamig daw sa labas. Tapos sabi niya, not enough daw yung suot ko. Sabi ko, no, enough na ma'am. Sabi niya, no, hinubad ko guys ang aking jacket para tumigil siya. Ang ginawa ko, pinakita ko sa kanya na 7 degrees ito, pang 7 degrees. Sabi niya, oh, hindi daw halata na pang na may maano gawa, manipis nga siya guys, yung pwede lang pang ano ba. Tapos ito na, nagtutulak na ngayon si Bisayan, nag-drive na ng wheelchair papuntang ospital. Ito na, pag mainit ng pakiramdam, siyempre pag naglalakad ka, tulak ng tulak, nagda-drive ka ng wheelchair mo, di ba mainit? Ayun na, nakita niya na, ano ko na, yung binaba ko na ang zipper. Tapos sabi niya, ano, kumainit. Sabi niya, patango-tango lang siya. Tapos, umpisa sa bukas, mag-ano na ako, magkikito, diet na ako. Itlog naman tayo ng itlog. Yun na lang ang upakan natin para mabawas-bawasan ang ating katabaan. Hirap mahirap mataba. Kunting salita mo lang, napapagod ka. Tapos lakad ng lakad. Kaya hindi ako pwede dyan sa mga hiking. Hello guys! Alam niyo ba kung nasaan ako? Andito ako guys sa dati namin pinagtatrabuhuan ni LC. Kasi yung kapatid niya, nakiusap na kami daw muna mag-substitute sa kanya. Kaya okay naman guys ang nangyayari. Kasi bali 4 months namin to hindi na puntahan. Ano talaga to guys, kay LC talaga to. Mahal na mahal sa ng kanyang among ito, si Kim tsaka si Gabriel. Ano to sila, mga British to sila. Mag-asawa. Ngayon, hindi, kasi gusto ni LC ako na rito maiwan. Pero hindi ako, ayoko gawa na, hindi ako marunong guys, mamalansa. Kaya masilan yung lalaki. Gawa na siyempre, ano to, engineer ata. Tayo ko ng trabaho nito. Basta mga ano yung damit niya. Ayoko ng ganun, ayoko ng mamalansa. Kaya sabi ko kay LC, ibigay mo sa kapatid mo. Yung binigay ni LC sa kapatid niya. Kaya 4 months na kami dito nakakapunta. Pero nung December, nagbigay siya ng regalo. Pinadala doon kay Sonia. Kaya ito ngayon ang pagbalik namin dito guys, after 4 months. Kaya ayun, nakita mo yun sa likod ko guys. Sino yung guys? Alam mo ba guys, kung pagdating namin dito, wala sila, wala yung mag-asawang Briton. Hindi, pasok kami. Wala, sige, linis namin. Bago siguro mga kalahating oras na kami dumating. Ang mag-asawa, naku, nagsisigaw. Akala namin ko, ano yun pala, tuwang-tuwa siya kasi nakita niya, guys, LC, guys. Tagal-tagal niya na rin tinatanong lagi si LC sa kapatid kung kailan po dadalaw. Ibigla naman dumalaw ngayon kami. Hindi ito ako, ano lang ako rito, guys, yung ano lang yung kung sa mga pusoy ba, ano lang, hindi ako rito ang joker, si LC dito ang joker. Sa 41 pala siya ang joker dito, kaya ako ano lang dito, yung sikpasik sa ano-ano lang. Ngayon to, tuwa guys yung mag-asawa dahil ganun nga. Nakita nila si LC after 4 months, kaya gusto niya, sabi niya kung gusto daw magtrabaho ulit dito, umakyat lang daw anytime, sabi niya. Kasi gano'n naman talaga guys, di ba? Basta maganda ang ipinakita mo sa isang amo, talagang hahangarin ka talaga nila guys, di ba? Pero kung mas pangit ang ginawa mo, isusuka ka ng amo. Pero ito guys, inano siya, yung talagang namimiss siya, kumbaga yun ang tamang salita. Doon namimiss siya ng mag-asawa. Kaya ayun, tuwang-tuwa guys. Tsaka kaya nga sabi ko, i-vlog ko nga, mag-vlog ko. Ngayon, siyempre nakatanggal kami ng mask dahil nandito kami sa bahay. Pero kung sa labas mamaya, guys, hindi kami pwede magtanggal. Kaya sabi ko, ano ko to, tapusin ko to yung pag-vlog ko. Guys, alam mo ba guys, kung anong trabaho ko rito ngayon, ayan, maglilinis ako ngayon ng CR. Diba? Ayun siya, naglilinis siya ngayon ng sala. Mabilis lang namin to guys kasi dalawa kami titirahin namin to ng pabilisan. Tsaka wala naman to sa oras o kung ilang oras, kahit isang oras namin matapos, basta matapos namin kasi kumbaga ano na to siya, yung tiwala na to yung mag-asawang Briton sa amin, lalo na kay LC.
Kasi sila talagang una nila ritong kilala. Ako hindi nila kilala, ngayon lang nung sinama-sama ko rito. Bali 2 years na nila ako nakilala, guys. Gustong-gusto nila ako magtrabaho, pero ayoko dagawa ng mga ano sa trabaho, yung pamamalansa, ayoko niyan. Hindi ko yan trip. Kaya natutuwa ako dito sa mga naging amo ko, guys. Ang 3 kong naging amo dito sa Hong Kong, hindi ako namamalansa. Puro laba lang. Pagkatapos ba yung sampay ba, ito tope lang. Yun ang gusto ko, guys. Kaya pag gano'n, tatagal ako sa isang amo. Sa among ganyan, pero pag yung pabalantahin mo ako, naku, ayoko niyan. Na ano ako niyan, yung kumbaga winter na winter, pero papawisan ako niyan, basta namamalansa ako, guys. Kasi gusot-gusot, basta hindi ako marunong mamalansa. Yan ang isang ano ko. Isang pinaka-ayaw ko sa ano, pag nagpapa-interview ako rito ngayon, tinatanong ko agad yan kung namamalansa. Pag sinabing masilang ka na ako, maghahanap ako ng ibang amo, ayaw ko niyan. Ano guys, paano guys? Siguro na ano yun na, nakita nyo na, hindi naman guys maganda yung highball nila. Tingnan nyo, ipapakita natin ang bahay nila. Ayan guys, so maliit lang, bali dalawang ano to. Bali dalawang plat ito ang kabilaan doon sa kabila kasi kinuha nila kasi dati ang anak ng lalaki umalis na, nagkumuha ng England. Ngayon isa lang dapat to. Ang ginawa nila, kinuha nila uli yung isa. Ayun, nakita mo yung may ano na yun, ayun, bukas na pinto, ayun sa kabila yun. Inano nila, bali ano to siya guys, may rooftop pa to sa taas. Bali kinuha nila ng ang 2 room, sinakop nila. Tapos sa may rooftop ito sa taas, diba nakikita nyo dun sa dati kong mga binablog, yung mga unang vlog ko. Yun, doon ako lagi nabablog sa taas kasi kitang-kita rin ang buong Hong Kong kasi nandito kami sa mid-level, guys. Tsaka yung ano pala, guys, yung hindi kami nagpagkagaling namin dun sa boarding house kanina. Punta kami rito, hindi kami masyado naggagala kasi dito na kami. Kasi kung magagala ka guys, nakakatakot ngayon dito sa Hong Kong. Tapos bumili rin kami doon ng mga dimsamba na pagkain. Yun lang ang binaon namin kasi nakakatakot kumain sa mga resto ngayon. Sa bagay, mga ibang restaurant sarado. Kaya ayun, nabusog din kami. Kaya guys, paano guys? Siguro makakumplito na to ng isang content na naman guys. Kaya muli ito si Bisayang Daisy na nagsasabi na ayaw nakita mo yung happenings namin ngayong Sabado. Ganito guys. Kaya muli guys, ito si Bisayang Daisy na nagsasabi sa inyo, panuorin nyo lagi ang aking mga vlog para kung ayaw yung ma-stress, manood kayo sa akin guys kasi para hindi kayo ma-stress. Muli ito si Bisayang Daisy na nagsasabing babu na guys. Pok!